ay pinagpawalang bahala. Di ba? Marami sa atin ang natulungan natin sangkatutak na benepisyuhan. Pero marami sa kanila hinihinto na lang. Hindi, kung ako sa kanila, ikaw kwento kung ikaw kwento. Unahin ko muna pamilya ko. Kasi mahal ko sila sa buhay eh. Diba? Kasi nabinipisyuhan na ako eh. Dapat mabinipisyuhan ko rin buong pamilya ko. Mga relatives, mga friends, mga associates, mga kapitbahay, diba? Pati yung kaaway, huwag mo nang awayin, i-share mo na rin, diba? Ikwento mo nang ikwentong nangyari, diba? Natulungan ka. Yung isa nga dyan na yung anak niya may psoriasis. Ang dami ng pinunta, ang dami ng ginastos. 10,000 na nagastos. So, sa atin, 2 months lang. 15 days may improvement. 1 month, napagana. 2 months, halos wala na. 3 months, yun. Ngayon, maintenance na lang. Pero psoriasis yan, ha? Sus Mario si Panginoon ko. Bakit, Doc? Matanong naman mga pilosopo ninyo. Kasi maraming pilosopo sa mundong iba, lalo na ngayon na may COVID-19. Doc, sabi, bakit hindi manggamot ang Amazing 4 Omega 1? Bakit gumagaling ang tao? Pakinggan ninyo ha. Isulat na ninyo. Kung hindi, i-video na ninyo, nyo sa inyong cellphone. Ang produkto natin, all natural, made in Florida, USA, aprobado ng FDA. Ito po ay nutrition. Ito po ay tamang nutrition na nagpapalakas, nagdi-detox sa ating katawan, tinutulungan ang ating mga organ sa katawan, ang mga cells, ang immune system natin para lumakas, para magampanan niya ang kanyang tungkulin na labanan ang mga pathogens. Ano ba ang pathogens? Isulat ninyo. Bacteria, mikrobyo, viruses. Coronavirus is a virus. Diba? Parasite, fungi, and even cancer na nagmumultiply na kaya niyang labanan yan. Pero wag naman yung cancer cells, punong-puno ng katawan, wala na, too late the hero. Yun yung sinasabi ko sa inyo. Diba? So ngayon, sino ang nagpagaling? Immune system na binigay sa atin ni Lord. Ano nagawa ng Amazing 4 at ng Mega 1? Pinakain ng tamang nutrition, mga vitamina, minerals na kailangan ng ating mga organs, ang ating mga cells, ang ating immune system. Okay. So sino ang nagpagaling? Immune system. Para sa atin ay bala. Kung walang barel, hindi puputok yan. Kung walang bala, hindi puputok ang barel. Yan. Kung walang tamang nutrition, tamang vitamina, minerals, hindi po gagana ng gusto ang ating immune system. Na ito po ang ating defense mechanism. Yan, di ba? First line of defense po ang ating immune system. Ngayon tatanong na naman kayo, mga pilosopo. Doc, hindi na pala natin kailangan ang gamot. Ayan, yung synthetic drugs. Siyempre po, kung kayo po ay nag-umpisa na synthetic drugs, dapat po ituloy po ninyo yan. Ngayon, hindi ka gumagaling, may kulang. Tamang nutrition para lumakas ang immune system. Ngayon, matanong na naman kayo, Doc, paano kung magaling na ako sa arthritis? May binigay ang medical doctor ko para sa arthritis. Uminom ako ng Mega 1, gumaling na ako ng 3 months halimbawa, wala na. Ihinto ko na ba ang gamot? Yan, itatanong ninyo sa akin. I'm sorry to say, hindi po ako nagbigay niyan, hindi ako ang magsasabi sa inyo kung ihinto o hindi. Go back to your doctor o kayo po magde-decide. Ako lang po, ang akin lang po marirecommend yung produkto namin kasi kami po yan nakakaalam. Hindi naman yun alam din ng kahit sino. Okay, maliwanag na hindi nag-aral niyan. Okay, maliwanag. So sa amin, ay sa amin lang. Yung sa kanila lang. Di ba?
Ngayon, kung gusto nilang sumama sa amin, walang problema. Di ba? Kasi sa amin, natural na pamamaraan. Hindi kami synthetic based. Okay, maliwanag. So ito po special edition natin ito. Kaya special edition natin, ano dapat? Maraming manonood, maraming magsishare. O pag naka 500 shares po kayo ngayon, di ba? 500 shares. May dagdag tayong parapol sa Wednesday. Di ba? Yung makikita ko at may 500 shares din po yung post ko sa Dorotea. Di ba? Umabuti ng 500, may dagdag din po tayo para i-share ninyo. Huwag tayong kuripot, huwag tayong makunat, huwag po tayong maisip. Ako po iniisip ng isip. Makatulong ako, makabigay ako ng kamuti, salamat. Thank you Lord. Kasi nakapagbigay ako, hindi ako binibigyan. Nakapagbigay ako ng load, thank you Lord. Kasi may na-share ako. Nakapagbigay ako ng 50 pesos or more, thank you Lord. Kasi nakapag-ambag ako. Nakapag-ano ako sa community pantry. Hindi ko nasasabihin kung magkano. Salamat Lord kasi nakatulong din na kahit pa paano, di ba? Iyan lang, share lang. Wala ka nang itutulong sa bayan. Pati yung share, kinukuriputan mo. Wala. Hindi ka talaga aasinso sa buhay. Wala. Kasi makunat ka, kuripot ka, maisip ka. Di ba? Sabi nga ni Darman, when you share, we are changing lives. Para yung mga nakapanood ay magkaroon ng idea sa magandang video na pinalabas ni Darman, di ba? Ganon din sa atin. Yung aking sinasabi po ay hindi naman ninyo makukuha yan sa basta-basta lang, di ba? So ito, pwedeng i-share natin sang katutak, di ba? Sinishare nga natin yung tingnan ninyo kung mayroong pakinabang po yan sa sambayanan ang sinishare ninyo, di ba? So ganon po yan. Pag wala akong parapol, hindi na kayo magsishare. May parapol o wala si Doc Joey Bitito kasi meron kayong natutunan sa akin, dapat ang wish ko, dapat i-share ninyo. Di ba? Pero kung ang ginagawa ko hindi nakakatulong, wag na ninyo i-share, i-block na ninyo ako. Di ba? Simpleng-simple yan. Di ba? Ang problema, para tayo kapapindot lang, pag pindot ninyo, babayaran kayo. Pwede kayong bayaran 1 centavo. Payak ba kayo 1 centavo? Okay, maliwanag. So yan po, magandang balita. Pagdating po ng alas 10, marami tayo, mga 15 minutes tayo, Kuya Manny. Ano natin yung ating marami dyan na magagandang testimony, lalo mga bago. Mga 15 minutes para ubusin natin dyan. Kasi special edition man ngayon, gusto natin maraming makaalam sa mga natulungan natin. Sangkatutak na po ang natutulungan natin. Maniwala po kayo. Mga nadisgrasya sa motor, akala ninyo. Mga nahulog sa kahoy, akala ninyo, di ba? Kayo may kilala na dinadala sa ospital, emergency. Kung kayo may migawan, painumin na ninyo kaagad. 2 kapsula, maligam-gam na tubig, mayat maya, every hour, o every 30 minutes pa nga, walang problema yan. Di ba? So, ganun po yan. Dapat may kaalaman tayo. Kasi dalawa po ang tao. May tao na wise man. Wise person. Ano yon? Sa kanya, rather, ang kanyang prevention kaysa cure. Di ba? Okay. Sino po ba nakakatipid? Yung umiinom ng migawan, na siya ay healthy, at ini-endorse niya, at kumikita pa, ibig sabihin, nakalibre na siya. Kasi kumikita pa eh. O yung tao na hindi umiinom ng migawan, pero pabalik-balik sa doktor, pabalik-balik uminom ng gamot, pabalik-balik ng laboratory exam, na hospital pa. Ano po ang gusto niyo sa dalawa? Kayo na po ang bahala. Bahala na po kayo dyan. Ang gusto niyo, pabalik-balik kayo sa hospital o sa kabibili ng synthetic drugs, at later on, nanganganib ang kidney ninyo kasi hindi ninyo kayo consistent pumupunta sa doktor, inom lang kayo ng self-medication, ay kawawa ka.
So pag kawawa ka, sino po ang mawawalan ng pera? Sino po mawawalan ng buhay? Sino mapiperwisyo ang buhay? Hindi naman si Juan de la Cruz, bagkos kayo po. Oh, okay. Naintindihan po natin yan. Kung naintindihan po ninyo, ay kakanta kayo, You mean everything to me. Hello, sir. Happy Sunday. Ayan. Oh, wala pang tawag kasuudma. Nakita mo na yan. Di ba, sir, kanta na lang kita, You mean everything to me. Oh, nakita mo, layo-layo pa nito, sir. Oh, di ba? Galing din sir pala kahapon, kaso raw kaso sarado pa. Oh. Ngayon bumalik si sir, di ba? Iyan ang sinasabi natin, pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Tama ba, sir? Alam mo, ang produkto ni Doc Joey amazing for, magaling. Kahit pa yan gagawa ka ng paraan. Magaling Ngayon, Doc, paano yan? Nawawala ng pera. Ilan bang kamag-anak mo? Ilan bang pamilya mo? Ilan bang kaibigan mo? Sabihan mo lahat, ako gumaling dito. I-refer mo dito kay Doc Joey dito. Pag nag-uni-level na tayo, sir, lahat yan, sa'yo, kikita ka. Natulungan mo pa. Umasinso ang buhay. Di ba napakaganda yan? Bumili ka sa drugstore nga. Gumaling ka nung gamot nila. Pag nirekomenda mo, kikita ka ba? Hindi. Sa hospital, gumaling ka. Nirekomenda sa hospital, kikita ka? Hindi. Sa atin, pag gumaling ka, irekomenda mo sa lahat mong kakilala, kikita ka. Nakatulong ka pa. Di ba napakaganda yan na konsepto? Inaantay ko na lang, sir, yung uni-level. Pag yun, maniwala kayo, sir, maraming aasinso ang buhay. Kasi magaling ang produkto natin. Proven. Ako nga, magbe-birthday August 19, mababawasan na naman ang edad ko. Sa Friday, magpapa-hair grooming na naman tayo. Para naman ako dyan, 26. Every 2 months lang ako nagpapa-hair grooming kasi mahirap na yung mata. Diba? Kasi yung color, diba? Chemical yan. Takot na takot ako sa chemical. Diba? Kaso nasa FB Live tayo, maraming nakakapanood. Baka sabihin, bakit si Doc Joey para tumanda na? Samantalang Cotis Porcelana. Okay ba, sir? Kita mo si sir. Taga saan ka, sir? Ha? Tabako? Hali penning tabako. Kunin mo ang pinaka-address ni sir. Kumplito. Okay. Tabako ka na naguli. Okay, ano pala ito? Kay Madam Mary Ann. Madam Mary Ann, ikaw na dyan mag-stackist sa Rapo-Rapo. May hardware si Madam Mary Ann, di ba? Alam mo ito si Madam Mary Ann, dami na rin natulungan ito Gumaling din kasi ito Ang pamilya sa ating tagal na natin suki si Madam Mary Ann, siguro 2 or 3 years na. Ano ba ang pangalan ng kanyang hardware? Ano pa? Friends RJ. Yung mga taga Rapo-Rapo dyan, yan na po kayo bumili ng inyong mga pangangailangan sa hardware. Sa Friends RJ. Hardware, dyan po yan sa Rapo-Rapo. Owned by Madam Mary Ann Montaliana. Ayan, di ba? Alam mo naman tayo Friends RJ. Di ba? Pag isabi mo kay Madam, kamo in-endorse ka ni Doc Joey sa radyo at saka sa Friends RJ Hardware. Di ba? Kasi ako pala kaibigan. Owned by Madam Mary Ann. Ganun po yan mga kaibigan. At ako po ang hindi nagpapabayad. Di ba? Hindi pa ako nagpapabayad. Ako pa nagbibigay. Hindi po. Yabang na po yon. Nagjo-joke lang tayo. Huwag po ninyo ako masyadong baka sabihin, ay Doc, magpapanahon sa binabayaran mo pala. Hindi po, joke lang yon. Kayo naman masyado. Sen, di ba ngayon? Kailangan medyo, tayo? Medyo joker, di ba? Okay. Maraming kasi sa atin na nanonood sa FB Live, di ba? So, yan po mga kaibigan. Andito po si, pinano po ni Madam Mary Ann Montaliana.
Oo, ang daming ano. Sige, sir. Ingat po kayo, sir, ha? God bless. Oo. Oo, piliin mo yung kamuting maganda. Huwag mo ibibigay yung pangit. Madam Mary Ann, paubos na po ang kamuti natin at medyo may mga bansod na. Pasensya na kayo. Oo, sa susunod, yung bagong-bago ang bigay ko sa inyo. Ngayon kasi wala pa. Baka order tayo next ito this coming week. O, yung atin naman dyan sa San Miguel Island. Ibigay ninyo sa akin yung magaganda. Itong huling delivery sa akin, hindi maganda masyado. Ang daming sira. Oo, ako pa masisira. Pinamimigay ko nga na nasisira pa ako. Huwag naman, di ba? Kasi binibili ko po yan, hindi ko po yung hinihingi. Di ba? So may mga farmers po dyan na mayroon pong mga kamuting magaganda. I-text lang po ninyo sa akin. Bibiling ko po ng tamang presyo. Okay, so yung pong mayroon po dyan na mga kamuti, na mga farmers, o may kakilala kayo, sabihin niyo mag-text sa akin sa 0998-975-8121. 0998-975-8121. Once again, 0998-975-8121. Namimigay po tayo ng kamote because iyan po yung ligasiya ko na makatulong sa ating mga kababayan na labanan po ang diabetes, ang high blood. Yan. Kaya po, kamuti. Di ba? Kamuti sa umaga, kamuti sa gabi. O kahit hapon ay pwede nating merienda. O kaya po namimili tayo at karamihan po yung pinamimigay lang po natin. Okay, salamat. Paki-regards kay Madam Mary Ann. Mary Ann Montaliana, I don't know kung kamag-anak iniyo ni board member Neil Montaliana. Okay. So yan po mga kababayan, na ang tao po sa mundong ibabaw, ano ang tanong mo? Ano ang nagagawa mong mabuti sa iyong kapwa? Diba? Ako, may kabutihan ang nagawa. Nagbigay tayo ng kamote. Kahit hindi na masyado maganda. Diba? Kasi binibili ko po yan eh. Hindi ko naman po yung hinihingi yan. At ayaw ko po na iyong ibibigay sa akin sako-sako. Ayaw ko noon. Kasi alam ko, pinaghirapan nila yan. Kung pinaghirapan nila po yan, bibiling ko sa tamang presyo. At kung pwede, quality. Okay, maliwanag. Sana po ay may mga taong ganun ang attitude. Attitude, hindi attitude. YouTube, hindi YouTube. Altitude, hindi altitude. Okay, maliwanag. Kung naliwanagan kayo, you mean everything to me. Diba? Okay ba? Ayos ba tayo? Kung kayo po ay naniniwala sinasabi ko, salamat. Kung hindi po, I'm sorry, my love. Diba? Okay, pero po, sa ngayon, dapat nagpasalamat na tayo sa dakilang Panginoon na it's Sunday, God's Day, Family Day. Diba? Okay. So, kayo po yung naniniwala sa akin, salamaton. Salamaton. Diba? I am volunteering myself to be your brother. Kung gusto po ninyo. Kung ayaw ninyo, I'm sorry, my love. Walang problema. Diba? Kahit sino ka man, ha? Okay. Pero wag naman yun na, may hingi na lang kayo sa akin ang hingi. Wala naman ako bilyonaryo po eh. Dami kong ginagastos kayo sa Dorotea. Ngayon, dami naman pinabibili. Grabe. Di ba? Sana naunawaan po ninyo yan. Ako kasi ang taong hindi madaingin, daing ng daing. Kung kaya ko ang ko kay Lord, ang sinasabi ko, Lord, ito po mga ganito, ganyan. Pagkatapos, gumagawa ako ng paraan. Kasi kwento ko man sa inyo, wala naman kayo sa akin maitutulong, wala rin. Madidepress lang ako, na parang didma lang kayo sa akin, wala rin. Di ba? Kaya doon na lang ako kay Lord, di ba? So, ito. May dumadating din na pera, panggastos natin, Ganoon din po yan eh, di ba? So, ina-attribute ko po yan sa Kanya because He knows everything. He can give
yung ating mga request. Di ba? Yung ating mga panalangin. In His time, in His way. Hindi po sa ating kagustuhan. Okay, maliwanag. Yung iba kasi gusto natin, pag dasal ngayon, maya, okay na. Di ba? Hindi po dapat ganon. Okay. So, Kuya Manny, naka-prepare na po ba tayo? Kung naka-prepare na po tayo, ay magkakaroon po tayo ng mga 10 minutes. Kuya ba Manny, kaya ba ang 10 minutes? 10 minutes or 15 minutes na testimonial. Lahat pong testimonial dyan ng mga magaganda, ipasok na tabi natin na Kuya Manny para mapakinggan ang ating mga kababayan. At we are also live sa FB Live po ng PBND-CGB. Okay po. So wag po kayong mawawala. Don't go away. I'll be right back in a few minutes after the commercial regarding the amazing testimonies of MHC Bayanihan Serbisyong Natural. Maraming salamat po sa inyong lahat. Isang araw niya, pero ay ako, ilang edits ako iihi, sabi niya, tapos yun, tapos nawala, simula na mawala ko yung mga sakit-sakit sa katawan niya. So, ngayon papawis na yung last week na itong October. Wala na yung mana sa paa niya. Kasi tinanong ko siya, ano yung pakiramdam niya baga? Sabi niya, maayos naman baga, ang pakiramdam ko. Malaki yung parang natulong sa kanya. Tapos, yung third week mo na yung October, yung anak ko naman, na nadengge. Tapos, ano yung pang 2 days na hindi ako makain. Kaya nag-isip ako, sabi niyo happy. Hindi pa yung ng Mega 1 or yung Amazing Day yun. Nag-decide ako yung Mega 1 yung ko. Tapos nung nakapili ako dito, pagdating ko sa hospital, pinarahin ko talaga agad siya. That time yung platelet niya, 49 lang. 49, kasi pababa na. Tapos, pag Friday, yung Webes yun, nag-42, pero nag-ayun siya, Webes pa lang, nag-Webes umaga, ang halit gabi. It's Friday, nag-42 yung platelet niya, pero pinainin ko pa rin siya. Yun, nung Sabado, sa awa ng Diyos talaga, nag-122 yung platelet niya. Kaya nakalabas na kami, kasi sabi sinabihan ko nga kami ni Doc noong Friday na, tinanong ko, Doc, pwede na yung pagka-umagang Saturday, di pa alam yung result. Sabi ko, Doc, pwede na lumabas. Kasi okay naman niya yung anak ko, sabi niya. Sabi niya, hindi ngayon pwede kasi nakadepende sa platelet. Mamaya ngayon, paglabas ng result, malalaman mo, sure. Ang laki ng tilas talaga. Kaya uwi na kami. Thank God. This time good talaga din sa Praga. Tapos pinaubos ko na yun sa anak ko pag uwi namin sa bahay, yung may gawan. Sila, ito yung baby ko na may autism ba na. Share na sila na ginawa. Kaya ngayon, sabi ko, bibili ulit ng may gawan. Para kay mama ulit siya sa mga bata. Sa kanila, kung ano yung mga nararamdaman nila, subukan nila kasi proven talaga. Proven na nakakatulong talaga sa health ng tao. Thank you po. May leukemia ang anak ko. Sa ngayon, pinapainom ko siya ng Amazing Trio na Multify, Miracle C, tsaka Mega A, tsaka Mega 1. Sa ngayon po, tuloy-tuloy ang pag-inom niya. Nakakatulong po siya na lumakas yung anak ko na nagkikimo siya sa ngayon. Tapos nagpapasalamat po ako sa Miracle Health Corporation na malaking tulong na nakatulong sa anak ko sa pagaling hanggang sa ngayon. Leukemia po ang sakit ng anak ko. Sa ngayon po, malakas na po siya. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Myra Gandol. Tatay ko po si Nestor Gandol, taga Humapon po. May sakit po yung tatay ko, gallbladder po. Nagpapagamot po siya dito sa Legazpi, halos 1 month na po. Pero wala pong nangyayari. Nagpabalik-balik po siya sa ospital, tapos hanggang sa may napakinggan po siya sa radyo, yung Amazing 4 kay Dr. Bitito po. Nag-take po siya noon. After po 1 month, nag-improve po yung sakit niya. Medyo nawala po yung sakit ng tiyan niya. Tapos
naging okay po yung sa pag-ihi niya. Tsaka po, nung nakatake na po siya nun, nakakapagalaw-galaw na po siya, tapos nagagawa na po yung gusto niya. Kahit po minsan pinagpapawisan na siya, okay na po. Kaysa po nung hindi pa siya nag-take nung kay Dr. Bitito. Halos di po siya makagalaw. Halos dumating po sa point na nag-catheter po. Nag-catheter po siya kasi di po talaga siya makaihi. Tapos po, after po 1 month, bumili ulit po siya kay Doc Bitito ng gamot. Kasi po, effective po talaga yung gamot na galing kay Doc. Tsaka doon po, nagtuloy-tuloy po siya na nag-take. Hanggang sa ngayon po, okay na po siya. Halos, nagagawa niya na po yung gusto niya. Yung iba po dyan na may sakit, mag-take po kayo ng Amazing 4 kasi mabuti po yun sa kalusugan. Laban po yun ngayon nasa COVID-19 na hinaharap natin. Kaya kung papasalamat po kay Doc Bitito na kung walang Amazing 4, siguro po hindi si Papa napagaling. Halos magagastusan po kami ng marami. Yun lang po. Salamat. Ako si Ma'am Elizabeth Velasco, 64 years old, Ginubatan Albay. Kinig lang ako sa radyo sa DCGB sa kanyang programa na tungkol sa Amazing Trio at saka Mega One. Napansin ko po na may mga magandang na mga sakit na nalulunasan tulad ng cancer, migraine, mayuma, at iba-iba pang mga sakit nararamdaman. At saka ang pagpupo ko hindi masyado maganda. Ngunit nang matuklasan ko po Kabangan, Legazpi City sa harapan ng Central Bank, nakilala ko po si Doc Joey Bitito at sinabi ko po ang aking mga nararamdaman sa katawan. Binigyan po ako niya ng gamot na una, yung Mega One. Nakainom po ako sa loob ng 1 buwan. Sa pag-inom ko po yon, marami po akong pagbabago. Marami pong pagbabago sa aking katawan na nalunasan. At nang maubos ko po yon, bumalik ako dito sa opisina nila at binigyan niya ako ng gamot na Amazing 4. Maganda po ang pagbabago sa aking katawan, sa pag-ihi, kahit sa pagtulog, maganda na po ang pagtulog, sa pagkain, magana sa pagkain. At yung mga masakit ko po dito sa aking paa, na nawala po. At saka po minsan may sumasakit dito sa aking tiyan, nawala po yun. Siguro may mga intestinal disorder po ako, kaya nawala po. Kaya malaki pong pasasalamat ko kay Doc Joey Bitito, lalo na dito sa Miracle Health Corporation, na marami po sila na itutulong sa mga tao, lalo na sa mga taong may sakit o karamdaman. Kaya iniling ko rin po sa mga tao na nakikinig sa programa niya, magsadya po dito sa kanyang opisina para matulungan sila sa iba't iba't sakit o karamdaman. Ako po si Marites Aguila ng Ginubatan. Bali po ako po 38 years old, may sakit sa puso. Then kung ano-anong gamot na po yung tinake ko, kung anong mga herbal, kung saang ospital, pabalik-balik na po sa ospital ng halos 6 na taon na po. Ngayon po, natagpuan po namin yung Amazing Trio dahil doon po sa pinsan ng asawa ko. Hindi po sinasadya na siya po ay in-invite nung pinsan niya na si Ate Flor Kiding na ang sabi ay pupunta sila ng Dorotea at siya ay nirent lang yung tricycle. Doon na discover niya na doon pala sa pupuntahan nila ay may isang magaling na Amazing Trio daw yon. Tapos nung nalaman ng asawa ko, nag-avail agad siya kasi sabi niya magaling to para sa asawa ko. Tapos nun, pag uwi niya, binigay niya sa akin yung Amazing Trio na sabi niya magaling to, inumin mo. Tapos nung nagkataon naman nun, naramdaman ko na yung sakit ko ay sinumpong ako nung time na yun, nung pag-uwi niya. Tapos, nung sumpungin ako nung sakit ko sa puso ay pinatake lang niya ako ng Amazing Trio. After nun, mga 1 hour, naramdaman ko na magaling na yung sakit ko. Tapos,
mga 3 hours, medyo sumama naman yung pakiramdam ko. Ang ginawa nung asawa ko, dinoble niya yung dosage nung Amazing Trio. Pinainom niya ako nung una ng tag-isa lang na Amazing Trio. After 3 hours, dinoble niya yung dosage na 3 Mega A, 3 Multi-5, then Miracle C. Tapos nun, ang nangyari dun sa pag-inom ko, sabi ko, ay, parang mas lalong nahilo agad ako. Tapos nagsusuka. Yun pala ay normal lang yun sa gano'n na pag-take ng Amazing Trio. Kasi kumbaga sa BRR, yung body recover nung gamot. Tapos nun, mga 6 a.m., na-relax ako, nakatulog ako. After nung mga pagtulog, mga 2 hours, pagising ko normal na, hindi po tulad nung dati na pag ako'y sinusumpong, ay mga 1 week pa bago ako makarecover. Kaya sabi ko, ay sobrang galing po ng Amazing Trio talaga ni Doc Joey. Kaya nagpapasalamat po ako sa Miracle Health Corporation, lalo na kay Doc Joey, na malaking tulong po to para sa health ko. At saka hindi lang po sa health, at magaan din po sa bulsa. Hindi katulad no na pabalik-balik na ng ospital. Ngayon po ay mahigit 5 buwan na po na okay na yung pakiramdam ko at sana po tuloy-tuloy na. Advice ko lang po dun sa mga hindi pa naka-avail ng Amazing Trio ay subukan nyo po at gawin nyo na super galing po tong Miracle C, tapos Multi-5 at saka Mega A. Kaya dun sa mga hindi pa nakaka-avail, avail na po kayo ng Amazing Trio ng Miracle Health Corporation sa matatagpuan po to sa Bakakay, sa Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. Yun lamang po. Ako po si Melina Almiti Baldo. Tapos sa agong ko si Rosalino Ahiro Baldo. Taga Bagong Sirang man ito Albay. Kan nagpuuntabi kami mag-inom uning Amazing Trio. Noong ang asawa ko, nakarinig palagi ng ikininggan sa radyo baga dito sa DCTV. Ayun, narinig na si Doc dito na may gamot daw na Amazing Trio. Marami daw na gagamot. O di ayun, nagpunta kami dito kasama ko ang asawa ko. Pero ang asawa ko talaga, lumalakad baga siya, hindi nakalakad malayo. At sumasakit na ito kung ano ang masakit sa katawan. Ako rin, kasama ko si ang asawa ko dito. Ngayon, tiningnan lang ni Doc Joey ang asawa ko kung ano ang nararamdaman. Tinanong kung ano ang nararamdaman niya. Ayun, sinagot naman ng asawa ko. Tapos ayun, bumili na kami ng gamot. Ako, binigyan ni Doc Joey ang asawa ko pagdating namin dito na kinakausap na, pinainom ng gamot. Pag uwi namin sa bahay, ayun, di na daw sumakit ang likod niya. Tapos, sinubukan ko na rin uminom. Ang ginawa ko, uminom ako umaga, hapon, pagtulog. Ganon din ang asawa ko 3 beses sa isang araw. Umaga, tanghali, pagka gabi baga, ihik baga, iihi niya, tapos ako rin. Tapos yung ako rin noon, hindi makalakad ng malayo at hinihingal na. Sa kainom namin ng Amazing Trio, tapos kape, ayun, nawala yung panghina ko baga na parang hihika, kinakapos patinga. Tapos, ano ko sa dibdib, nasabi ng doktor, may bara daw ako sa dibdib, ang puso ko. Kaya, tigano nga na ako noon na magpa-opera ronda na, lalagyan na ako ng tubo baga, na hahanapin daw yung bara sa puso ko. Hindi na ako nagpa-opera, kasabi, 45,000 daw. Inanong na lang namin Amazing Trio. Magdadalawang taon na kami kainom Amazing Trio. Hanggang ngayon, hindi naman ko sa puso ko. Hindi ko na naramdaman na noon sumasakit dito sa dibdib ko. Tapos ang puso ko hindi sa kabila, sa balabaga. Kaya, umpisa nang mag-inom kami, Amazing Trio, noon, hanggang ngayon, nag-umpisa kami uminom ng Amazing Trio kang nag-asawa. Hindi na kami nagpapa-hospital. Ako po si Evangeline Tabisodo. Ang agom ko man po si Ramon Tabisodo. Taga Iriga. Ano po yung sakit ng agom ko? May prostate, high blood,
saka gallstone, saka yung diabetes, sakit sa puso. Amin na po, lahat na pong ilang sakit niya, nandyan na po sa kanya. Tapos, naghanap po ako ng gamot na pwede niyang inumin. Natuklasan ko po yung Amazing Trio. Nakita ko po doon sa TV. Tapos, sinubukan po namin, pumunta kami dito sa Legazpi. Ano pa lang po, 1 linggo pa lang po, ininom niya, may kagalingan na. Mabisa po pala talaga ang Amazing Trio. Kaya hindi na po siya nag-iinom ng mga synthetic na gamot. Ito na lang pong Amazing Trio ang iniinom niya. Nakatulong po talaga sa kanya maigi. Kasi nung una po, marami po kami na gagasto sa iba-ibang gamot sa doktor. Pero ngayon po, nakatutok na lang po kami sa Amazing Trio. Ano po gusto mong mensahe sa mga nanonood? Yung ano po, yung may mga sakit na di nalulunasan, subukan na po nila para isang gastos na lang para hindi na lang sila kung saan pupunta. Dito na lang po sila sa Amazing Trio para hindi madamage yung kidney nila kasi yung synthetic na gamot, nakakapadamage po yun ng kidney. Ito pong Amazing Trio, maganda po ito, lalakas pa yung mga buto nyo. Tapos, ano po, haba pa po ang buhay nyo. Subukan nyo na po. Ako po si Jacqueline Midalion, kung Santo Niño Bacon, Sorsogon. Kung ako po ay inutosan ng father ko na magbakal po kaining Amazing Trio, sa inot po, day ko po aram ta ako nagbibiyahe, alagad kang so father ko po mag-take kaini, bigo siya sa puso na namamatean, dakulo na pigmi-maintenance siya, alawig na panahon siyang nag-inom, pero kang mag-inom po siya kaining Amazing Trio, mga pirang ano lang siya, nagka-take pa lang siyang 1 month, then na siya pigpapara-atakar kang sa iyang namamatean hanggang ngunyan. Then sumadel ko man po na stroke, pagka-stroke sa iya, grabing laboratory, grabing bulong na pig-inom, mga mahalon. Halos nag-stay pa kami sa hospital. Kang sabi kang father ko, mag-inom na lang muna siya kaining Amazing Trio. Then, ito po ang nangyari sa mother ko. Ngunyan siya nakakatindog na, asikaso na sa para sa sarili niya, nalinigan ang sarili niya at nakakapagtaram siya, pati so pag-isip niya, nagkaigwa po bako na siyang so parang ulyanin ng gad na pag ginahuron mo na nagbabalik sa iya, so maray na pakikipag-ulay niya sa iyang kapwa. Hanggang ngunya, nag-iinom pa po siya, kaya nagpapasalamat po ako kay Maray na padagos siyang nakakainom kaini. Kaya po, para po sa gabos, para lalo pang maparahay ang sa indong salud, ini po, mag-inom po kamo kaini sa akang Amazing Trio, then may gawan, dangani, padagos na mapakaray, lalong malilinigan po ang sa indong mga kamatean. Kaya po, sa gabos na naglidangog kaini, I pray na siyempre number 1, sa Panginoon kita nagtitiwala, pero panduwa po talaga ang instrumento ini ni Lord para lalong sabi nga ni Amazing Trio. God is a miraculous God at aramta na ang mga kamatean ta sa tuyang salud, sa tuyang hawak, saro ini sa kapamaraanan ni Lord para lalong mapakarhay ang sa tuyang kalusugan. Salamat po. Ako po si Josefa Cas, taga San Francisco, Malilipot, Albay. Edad ko po 83 na. Tapos nag-ano ako kan Amazing Trio kay Doc Joey Bitito. Nagbakal ako kang bulong na yan, tas namatian ko, ang tula ko, pag nagkakaon ako, dahil ako tulos nakakabak. Yan po yan, ang KFC po yan, worldwide po yan, ay he was rejected. Ito, pakinggan ninyo, he was rejected more than 1,000 times. Hindi ko po kaya yon, honest to goodness. Pag may rejection sa akin 100, baka ayaw ko na.
Pero 10, okay lang yan. Si Colonel Sanders po, yung founder po ng KFC, he was rejected more than 1,000 times. I think he was registered, hindi po 1,005, 6 or 7. Yung nag-oo sa kanyang isa, Colonel Sanders po, yung founder po ng KFC, he was rejected more than 1,000 times. I think he was registered, hindi po 1,005, 6 or 7. Yung nag-oo sa kanyang isa, I think pang 1,008 or pang 1,007 or 1,006. Pero yun po ninyo yan. But look, KFC now, di ba, it's a multi-billion dollar food chain worldwide. Kung siya, isa pa lang, umayaw na. Nung iyong kinonseptualize niya yan, umayaw kagad siya yung nagtumulong sa kanya about the concept of franchising ng KFC, di wala na. Marami sa atin, ayaw ko, hindi ko kaya, wala akong pera. Anak ng kagang. Pero nakita mo, nasa KFC, nasa McDo, nasa mall, di ba? Nasa sugalan, nasa inuman, nagsisigarilyo, ang daming bisyo, di ba? Laging nagnininang. Nagnininang, di ba? Okay, ito pala, baka makalimutan ko. Happy birthday nga pala sa aking second mother na buhay. Okay, ang adopted mother ko po, Nanay happy birthday po sa aking nanay na si Nanay Sipakas. Si Nanay Sipakas po, I think she will be celebrating her 86th birthday ba, Nanay? 87, tomorrow. Yan po sa Malilipot Albay. San Francisco, Malilipot Albay po ito. Si Nanay Sipakas. Thank you so much, Nanay, sa walang sawa mong pagpatronize ng ating Amazing Trio before, ngayong Amazing 4, sa ating mga juices, sa ating choco, sa ating mga coffee, sa sabon natin. Thank you so much. At naniwala kayo sa akin. I think si Nanay, she's using our products, if I'm not mistaken, 4, 5, or 6 years now. Diba? So, she will be celebrating her birthday tomorrow. She called me this morning at binalita niya ako, ini-invite niya ako bukas na sa birthday niya. I'll try my best, Nanay, kasi may programa tayo bukas kung si ang ating DJ ng Image Bayanihan ay pwede siya 30 minutes. So in 30 minutes punta ako sa baka makapunta ako kay Nanay sandali man lamang. 'Di ba? Kasi alam po ba ninyo si Nanay Sipakas, tinuring niya akong anak at siya naman po ay pinagdadasal ako araw-araw. Thank you, Nanay. Salamat, Nanay Sipa. Sana po bigyan ka pa ni ang ating dakilang Panginoon. Marami pang birthdays to come at healthy. Healthy at promise ko sa iyo, pag 100 ka na, doon tayo mag-celebrate sa Dorotea. Libre po ang lahat ng facilities. Sa inyo lang po ang pagkain, sa akin po ang cake. Yan. Kasi po,
Bibihira po kasi ang tao ngayon na ituturing kang anak, ipagdadasal ka, at iwis ka ng mabuti. Marami kasi po ngayon, I'll scratch your back and I'll scratch mine. Ganun po ang tao ngayon. Karamihan po. Ako po, matagal na po ako sa industriya. Matagal na rin po akong nakisalamuha sa tao. Yung nakasalamuha ko po siguro 10 or 20,000 or more na katao po yan. Sa totoo lang, here sa Bicolandia, Metro Manila, matagal po tayo dyan. Mahigit kalahating taon ng buhay, kalahati ng ating buhay sa Metro Manila, Luzon, Visayas, Mindanao, even sa abroad. Challenges sa life. Marami kang kaibigan, kamag-anak, pag ikaw matagumpay sa buhay. Pero pag ikaw ay nangangailangan, you are a lone ranger. Kaya po doon sa mga taong naniniwala sa akin, thank you so much. I appreciate that very much. Isa pa dyan po, si Nanay Remy, ganun din po yan. Pinagdadasal din tayo araw-araw, naging kumari ko pa. At marami kaming pinagsamahan na. Yan po yung nagkakilala ko 2016 pa. Naniwala po sa atin. Ganun din po sa Mindanao. Meron po tayong natulungan during I think I think 2010. That was 10 years ago. Nung pumunta ako sa Mindanao, doon po sa isang malayong bayan sa Mindanao, diyan sa ano po, diyan po sa nag-seminar kami noon sa I think Macdo. Dumating yung kanyang anak at nag-attend ng seminar. Siya po ay nag-avail ng ating mga produkto kasi yung nanay niya hindi na makalakad. 90 na noon, going 90. So ngayon po ay buhay na buhay yan. After I think a month, nakalakad na after 3 months. Basta po siya ay gumaling ng tuluyan 3 or 6 months. Tinuring din po tayo na anak. 2 bis po kami nakapunta dun sa bahay na pinatulog niya. Si Nanay Bering, I think she will be celebrating her 99th birthday this coming November 15. So pinagdadasal din po tayo niyan araw-araw. Thank you so much. Ito po mga tawag ito na mention ko, mga may edad na po ito. Na 80 plus, going 90, yung isa going 100. So I appreciate very much yung prayers, yung love and care ng ating mga natulungan natin. And yung in thanking us, they are praying for my safety, for my life, and maybe even for my happiness. For me to live a long and healthy life. So hindi po yun mababayaran. Hindi po mababayaran yan ng pera, ng anuman. Hindi po yung pera-pera lang. Hindi ko naman yung binibigyan ng pera. Pero marami sa atin gusto lang ay tulungan, gusto lang may pera, gusto lang ay pakontes, magbigay tayo magbigay. Pag hindi natin nakapagbigay, babay Doc Joey, doon naman ako sa iba. Di ba? Hindi nila iniisip kung saan ko ba kinukuha ang pera. Di ba? So, ito pong mga taong na-mention ko, Nanay Sipagas, happy birthday po.
si Nanay Remy Bansagales, si Nanay Bering. Ito po yung mga tao na mga tunay na tao. They are like mothers to me. Si Nanay Remy naman, hindi naman ano kasi Nanay Remy ata 79 or 80. So she's a elder sister to me. Si Nanay Sipa, yan, pwede maging nanay ko, at saka si Nanay Bering. So, I appreciate it very much. I thank the Lord na nakilala ko itong mga taong ito, na ako'y tinuring na kanilang anak. At ako po'y hindi, I cannot control myself. Pag naalala ko po itong mga taong ito, I cannot repay them except yung nalalaman ko na to guide them kung paano sila magkaroon magandang kalusugan at paano mabambuhay. So thank you so much sa inyo po lahat. At yun namang mga taong nagdadasal din sa akin na hindi ko kilala, hindi sa akin thank you so much. Yung mga tao pong kahit may parapol ako wala, naniniwala sa akin at nagwiwis sa atin ng pinakamaganda at nagdadasal para sa thank you so much. Hindi ko kayo mababayaran. Kasi ako po, sa totoo lang po, ang ano ko ngayon, nabubuhay pa ako para gumawa ng kabutihan. Para yung anuman po nalalaman ko, mailahad ko sa inyo, makukumbinsi ko kayo, matutulungan ko kayo. Kasi alam ko, right now na may pandemic tayo, alam ko na ang sitwasyon natin, question mark na talaga, question mark. Kaya sa mga taong hindi open-minded, yung mga taong negative, mga taong ang attitude ay makasarili, mga taong magdadasal lang pag nangailangan kay Lord, mga taong believe lang sarili nila, maniwala po kayo, you are in danger. Pero sa mga taong paladasal, positive ang attitude, nag-iisip ng maganda sa kapwa, naniniwala at may ginagawang maganda, sinusubukan, trinatry, tayo po ay may pag-asa sa buhay na malagpasan po natin itong pandemic. Kasi ito pong pandemic na ito, maniwala po kayo. Ilan na namamatay worldwide? More than 1 million na. More than 1 million na namamatay sa coronavirus worldwide. Kaya po, sa ngayon, kung mayroong kang kakilala, may kaibigan tayo na we care for us, nakakagawa ng maganda sa atin, grab it, nurture it, huwag mong pakawalan. Kasi bihira po makakuha ngayon ng tao may magandang ginagawa, magandang kaisipan, magandang saloobin na ibibigay sa atin, isi-share sa atin. Maniwala po kayo sa akin. Kasi ngayon po, you scratch my back and I'll scratch yours. Iyon na po ang nangyayari ngayon eh. Marami po yan. More than 80%. More than 80%. Makasarili. Parang Pareto principle. Pareto principle, 20% of the objective of the goal will be delivered by the 20% of 80% of the goal of the objective will be delivered by the 20%, and the remaining 20% will be delivered by the 80%. So ibig sabihin ngayon, parang Pareto principle na. 80 ngayon, baka marami pa yan. Negatibo, 20% na lang po ang positibo. Ang tanong, paano natin itong 80% na ito na negatibo maging 80% na positibo? Iyan pong pinakamalaking question mark. So ito pong aking programa, ito ating programa, inaalay ko po sa inyo na magsama-sama po tayo. Huwag lang po tayo makasarili.
We have to do something about this pandemic or else we have a big problem na pagdating ng araw, baka gumising tayo, wala na. Wala na tayong magagawa. Diba? So, ano po ang gagawin natin? Ito, sabihin ko na sa inyo. Sa akin po, I'm not endorsing any specific religion. Number 1 po, prayer. Pray a lot. Pray a lot. Coming from our heart. Pray a lot. Number 2, dapat positive ang attitude natin. Positibo. Mag-isip kayo, sino ba itong mga taong ito ang nagtumutulong talaga positive ang attitude natin? Sino bang mga leaders na ito? Sino bang mga kaibigan nito? Sino bang kamag-anak natin ang positive na makakatulong sa atin? Ano bang mga trabaho, negosyo ang makakatulong sa atin? Try it. Diba? Binigyan mo ng 1 year na trying, do your best and leave the rest to God. Diba? Positive attitude. Sabi nga natin, positive attitude determines altitude. Diba? Kung gaano daw kaganda ang iyong ugali, ang iyong kaisipan, ang iyong attitude, ang iyong burning desire, it will determine kung gaano ka kataas na maabot ang tagumpay ng mga pangarap sa buhay. Yan po. Attitude determines altitude. Okay. Number 3, kailangan po ngayon, sipag talaga, sipag, tiyaga, determination. Sipag, tiyaga, determinasyon. Dapat may goal tayo. Meron tayong dreams. Di ba? Pang-apat, sipag, tiyaga, determinasyon. We should be consistent. Consistent. Hindi yung kumita tayo ng 10,000 kahapon, ngayon, pahinga na tayo. Consistent. Consistent na gagawin natin araw-araw hanggat hindi pa natin nakukuha ang tugatog ng tagumpay. Consistent. Diba? Araw-araw. Bakit araw-araw tayong kumakain? Araw-araw tayong gumagastos. So, dapat araw-araw din tayong kumita. At kailangan save for the rainy days. Huwag natin ubusin ang pera. Gastos dito, gastos doon, gastos dito. Diba? Magkano ba ang kinita mo? I-save ang iba. Huwag gagastusin. Hindi yung 1 day millionaire. Diba? Pang-5, kailangan committed tayo. Committed tayo maging successful. Committed tayo sa buhay natin. Committed tayo para ma-achieve natin ang goal, ang ating dreams in life. Commitment is very important. Marami kasi hindi committed. Even sa relationship, hindi committed. Sa negosyo, hindi committed. Sa samahan, sa ayap, hindi committed. Mag-aayap lang, pag mayroong premyo. Kung wala, wala na. Wala. Kailangan commitment, very important. Isang minuto mo mag-invite, may mawawala ba sa'yo? Diba? Commitment is very important. Diba? Ano pa? Dapat tayo ay teachable. Kung tayo sama sa isang grupo, teachable. Kung anong ginagawa ko, sinabi ko sa iyo na itong gawin mo, try it, gawin mo. Kasi ako ang nakakaalam. Hindi naman totoo yung sinasabi ni Doc Joe. Puro kang hindi ko. Puro kayo may alibay. Kailangan ka? Diba? Teachable ka. Kung hindi ka teachable, wala kang alam, kung alam mo konti lang o hindi mo pa mali pang alam mo, paano kung matuto? Teachable. Diba? Kailangan pa, mayroon kang teamwork. Importante teamwork. We are part of the organization. May teamwork ka. Ang isang pamilya walang teamwork. Diba? Nagkaka-windang-windang. Pamilya na nga lang yan, ha? Nanay, tatay, mga anak, walang kanya-kanya, walang strength. Kasi walang teamwork. Pero kung tayo, halimbawa, ayap na lang, tayo yung may teamwork tayo, naku, ang 1,000,000 sandali lang yan.
Di ba? 70,000. Mag-invite na lang ng isa araw-araw, 140,000 the following day. Another one hour, 280,000. Another day, isa uli, 560,000. Another day, isa uli, 1,120,000. Di ba sandali lang? One person a day. Ganun po, teamwork kailangan. Di ba? Teamwork. Kasi may teamwork, mayroong strength. Kung walang teamwork, wala. Ganun din sa Migawan. Lahat tayo ipamalita ng Migawan nakakatulong. Kahit wala pang COVID, kahit may COVID, kahit nakakatulong. Dahil sa ating immune system, parang immune system, ito na ang bahala labanan ang mga viruses, including corona. Kasi corona is a virus. Di ba? Wala kang kinakausap. Di ba? So, kailangan po ang teamwork, consistent, commitment. Di ba? Ano pa? Ano pa ang kailangan natin? Kailangan po, everyday is a learning process. Kailangan matuto tayo. Learning process. Ang programa ko, 6 days a week. Yung pang-7, yung raffle, mayroon pa rin ako ini-infuse dyan. Di ba? Kayo ba pinag-aralan ninyo yung sinasabi ko? Pulutin ninyo yung maganda, yung hindi kayo maganda, itapon natin, di ba? Yung you mean everything to me, kung okay, di gawin mo. Yung I'm sorry, Mele, itapon mo. Di ba? Okay po ba? Okay po ba, Nanay, si Pakas, happy birthday again. Bukas titingnan ko. Nanay Sipa Kas, ilang taon na po si Nanay Sipa? Okay. So, yan po ang magandang balita. Ano pa? At saka, ang life is a journey. Negosyo man, trabaho, it's a journey. Anong journey? Halimbawa, ako'y pupunta sa may tao na Manila. Lalakarin ko, kailangan lakarin yan. Di ba? Tuloy-tuloy dapat, parang yung pagong. Tuloy-tuloy ang journey. Kumusta po, Nanay? Blessed Sunday po. Kumusta po kayo? Ayan, mabuti taga saan po kayo, Nanay? Kamalig. Mga taga Kamalig talaga, mahilig yan sa Migawan. Kasi prevention is better than cure. Di ba? Okay, Nanay, ilang Migawan bang kukunin natin? Maraming Migawan natin kukunin, Nanay. Ayan. Ayan. Isang box ng Migawan, isang box ng multi-5 coffee, isang box na juice. Juice. Kasi 11 natural vitamin C. Yan. Okay. Di ba? Bakit Slimmers Rice, Nanay? Para yung diabetes ay mawala na. Di ba? Ma-control ang diabetes. So, yan po, mga minamahal ko. Commitment ay yung journey. It's a journey. Tuloy-tuloy lang po tayo. Ang marami ka sa atin, mapauton tayo eh. Wala naman nangyayari. Wala pa eh. Wala pa. Di ba? Pagkatos negative na. Nako, naiinggit na tayo. Mali po yan. Bakit ako mainggit? Di ba? Kung ako po mainggitin, siguro nagmukmuk na lang ako nung natalo ako sa pagka-board member. Nagpasalamat pa nga ako na hindi ako nanalo eh. Kasi mas marami akong natulungan. Simulang March 19, 2020. Ilang libo bang natulungan natin? Di ba? Libo po natulungan natin. Kung ako nanalo, bakit wala akong naitulong? Di ba? Wala akong time. Di ba? Yan. Kaya positive. Positive begets positive. Di ba? Anin ko naman yan. Mas sikat ako. Kasi nanonood sa akin worldwide. Luzon, Visayas, Mindanao. May YouTube pa tayo. Kung ako nanalo, wala tayong YouTube. Kasi wala kang time. Di ba? Kaya po dapat i-turn around mo, positive parati ang utak natin. Okay, maliwanag.
Sana po magsama-sama tayo. Labanan natin itong coronavirus ito. Labanan po natin ang COVID-19, labanan po natin ang mga karamdaman, labanan po natin ang kahirapan. Please pray for me. Please pray na ito pong ating migawan ay gamitin ng ating dakilang Panginoon. Ang amazing po, gamitin ng ating dakilang Panginoon ang ating mga produkto, mga healthy products, ang berry soap, ang Slimmers Rice, gamitin ng dakilang Panginoon. At ipagdasal natin yung ating Unilevel. Mag-uusap po kami sa Monday. Pangalawang magkikita kami, bis magkikita ni Brother Alex. Tinanong ko sa kanya, kaya ba natin gawin? Kaya daw. Ipagdasal po natin na maging perfect po ang ating marketing program, ang system na wala pong aberya. Kasi dito po maraming matutulungan. Kung tayo po natutulungan natin ay isang buwan ay daan-daan, dito po pag ito po ay naayos, maganda, matutulungan natin libo-libo. Okay. Libo-libo po ang matutulungan natin. Okay, maliwanag. So, sana po ay tayo ay na ano po natin yan, na inyo pong inyo pong naunawaan ang inyo pong kapatid. Kung gusto niyo yung kapatid, you are welcome. Kaibigan, you are welcome. Associate, you are welcome. Pag hindi ninyo ayaw ako, salamat. Wala naman akong problema sa inyo. Hindi ko naman pipilit ang buhay ko sa inyo. Hindi po. Kasi ako po simpleng tao lang. Di ba? Oh. I'm a very simple man. Di ba? I'm a very simple man. Yung mga kinakain ko po, bakit hindi nyo makain? Kasi ako po simpleng tao. Kumakain ba kayo ng kamuti sa umaga? Kamuti sa hapon? Kamuti sa gabi? Kaya ba ninyo yan? Hindi ninyo kaya. Kumakain ba kayo ng basa-basa lang? Oh, ito po pandemic, I think 2 biso, 3 biso ako nakakain yan. Hindi po ninyo yan kaya. Kasi po, tinitis ko ang buhay ko. Diba? Kaya ko naman kumain ng masarap. Diba? Pero tinitis ko ang buhay ko. Sige po nanay, ingat po. Blessed Sunday po. O kanina, uminom lang ako make a coffee. Binigyan ako ng almusal na rice at iyong dinala ng aking kababata kahapon na malalaking shell. Yung ano ba? Sa amin dialect, punaw. Niluto kanina, iyon po inalmusal ko. O samantalang mayroon man doon na corn beef, pwede ako magluto. O di ba? Simple po ako, very simple person. Di ba? Kasi po, ang kailangan sa isang tao ay pwede sa kahit anong sitwasyon. O, paano kung sa isang handaan, ang pinanda lang sa iyo, gulay lang at saka rice, maarte ka, wala na. O, di ba? So, kung meron nagkaroon ng problema, halos ang makain mo, kamutin lang, wala ka, hindi ka kumakain, wala ka na. Kaya ako, sinasanay ko ang buhay ko in any situation, dapat kung ano ang andyan ay kailangan, yan po ang ating, yan na po ang ating, hindi pagtiyaga na, kasi pagtiyaga, ibig sabihin yan, parang yan ang ating, ipatronize, di ba? So, kailangan po tayo simple, down to earth, yan po ang dapat ngayon. Huwag na tayo masyadong maarte sa buhay. Wala yan. Walang mangyayari po dyan. Kung saan ka masaya, doon ka na. Kung saan ka maligaya, doon ka na. Kung saan ka successful, doon ka na. Di ba? Kung saan mo nakikita, mayroon kang pupuntang maganda, doon ka na, pagsikapan natin. Di ba? O, sabi ko, Colonel Sanders, he was rejected more than 1,000 times. Yan po ang idolo ko sa mga magagaling sa pagdating po sa work ethic. Diba?
Sana po itong special edition natin programa ay meron kayong natutunan. Ito, sabi ninyo, health program tayo. Bakit ang inaano ko, more on paradigm, more on pangkalahatan na, di ba? Kasi nga, hindi lang yung puro isa lang. Kasi ang kalaban po kasi natin ngayon aside from yung buhay natin na personal, yung attitude natin, pinakamalaking problema natin, health, livelihood, finance, how to earn. Yan po pinakamalaking problema ng tao ngayon Health, paano siya malusog araw-araw, paano malagpasan itong pandemic at iba't ibang mga karamdaman. Kasi ngayon po, ang gamot napakamahal, ang laboratory napakamahal, ang ospital napakamahal, ang punerarya napakamahal. Pangalawa po, yung opportunity, yung kita o business or livelihood. Kasi nga po sa pandemic, nawawalan ng trabaho, nawawalan ng magandang opportunity, nawawalan ng tao ng pera. O paano mo ito ma-overcome? Di ba? Di ba? Sabihin niyo, Dok, ang hirap pa makabintang kasi walang pera. Ito nga, mahirap na mahirap si nanay, may dala 1,000. Kasi alam niya, epektibo produkto natin. Di ba? Nakuha po ba ninyo yan? Kung hindi mo, wala ka nang gagawin, wala talaga. Marami pa rin bumibili sa drugstore. Di ba? Parang sa atin ay health commodity. Ang sa atin, health commodity. Ang mahirap siguro, magpagwapo, yan ang mahirap. Kasi yan, ano na yan mga beauty salon, yan po mga medyo mahirap ngayon. Kasi ano yan, extracurricular na yan Pero ang health, primary, kailangan mo lang po, ano yun ang kanyang kaisipan, i-inculcate sa ating mga kapamilya natin, na paano mo lalabanan ang COVID-19? How? Namatay po, more than 1 million na. Mga kilalang tao namamatay. Even mga doctors, maraming namatay. Mga frontliners, ang daming namamatay. Yan po mga unsung heroes natin ngayon. Anong panlaban mo? Ang kasabihan, strong and healthy immune system. Ayan po ang pagkain ng ating immune system na malaking may tutulong. Diba? Nakukuha po ba natin? Kung nakukuha po ba natin yan, ay you mean everything to me. You are the answer to my lonely prayer. You are an angel from above. Yan, di ba? Angel po kayo from above na bumaba sa lupa. Di ba? Sa panahon na ito, mahirap po tayo magkamali. Kasi pag nagkamali po tayo, disgrasya. Disgrasya. Huwag magkamali pati sa buhay natin. Pag nakakita ka na ng taong sincero, maayos kausap, may commitment, huwag na ninyong pakawalan. Kasi ngayon po, karamihan, you scratch mine, I'll scratch yours. Diba? Ngayon po kasi marami, gamitan na lang, gagamitin ka lang. After that, wala na. Marami ngayon, gusto nilang sila lang ang umasinso, tayo ay hindi aasinso. Marami pong gano'n. Marami ngayon po, mainggitin, inggit ng inggit. Diba? Kailangan po natin ay magsama-sama. Ito po ang sabihin ko sa inyo, 5 minutes na lang po ito If we really na malagpasan po natin itong pandemic, umasinso tayo sa buhay, maging malusog,
healthy tayo, humabang buhay, at umasinso sa buhay. Ito, pakinggan ninyo ito. Sinabi ko na yung prayer, di ba? Marami pa yan. Tatlo lang po. Tatlo ang very important aside yung mga sinabi ko. Di ba? Halimbawa, example ko ito yung ayap natin 70,000. Kung ang 70,000 natin na miyembro will be using our time, even 1 minute, each one of us every day. We have 70,000 minutes. Divide by ko yan 70,000 minutes. Divided by, in 1 minute, there are 60, ang 1 hour, there are 60 minutes. So, divide by 60. So, meron tayong 1,166 hours. Divided by 24 hours. Di ba? Tama? Ang 1 day is 24 hours. Tama? Divide by 24. So, meron po tayong 48 days in 61. So, more than 48 and 1/2 days. Di ba? Ang productive natin. Ang tao, ilan bang ang ano natin, ang 1 day natin, there are only 24 hours. Dito po, meron tayong 48 days na productive tayo ang 70,000 natin. If we only contribute 1 minute every day, sa lahat ng miyembro ng AYAP, ay meron tayong 48 days na, almost 49 days. Okay. Use other people's time. Kasi ako, ang oras ko ay 48, ang oras ko ay 24 hours a day lang. Pero kung marami tayo, nagtutulungan tayo with a common objective or purpose, very powerful po yan. Diba? Kung nagkakasundo tayo lahat. So, use other people's time. Your time, the time of the other 70, yung 70,000 na yan, ay very powerful para sa isang common objective. Diba? Then, susunod, use other people's talent o kanya-kanyang talent. Mayroon tayong mga miyembrong doktor, may abogado, may inyenyero, may iba-iba, may teacher, iba-iba, mayroong architect, mayroong mga politiko, mayroong ano. Pero mo, ang talent, grabe ang talent natin, sangkatutak, may full of talents tayo. Kung iyang pagsama-samahin natin, di ba very powerful tayo? Use other people's talent. Okay. Ang susunod po, use other people's money. Yan. Okay. 70,000 tayo. Di ba? Example kasi, binibigyan ko. Kung tayo po, lahat tayo, meron lang 100 pesos na pagsama-samahin times 100. Meron po tayong 7 million. Meron mo kami 7 million tayo. Si Doc Joey Bitito, contribution lang 100 pesos. But because of the contribution of 69,999 others, ay meron tayong 7 million. Ang 7 million pong yan, kung gagawin po natin sa negosyo o sa kawang gawa, ang dami nating magagawa. Diba? Kaya po, maganda yung mayroong samahan na maganda. Maganda yung mayroong goal, may objective tayo. Hindi ka mahihirapan. Diba? O karamihan naman po siguro may 100. Di ba? Kasi nakabili nga ng load, nakabili nga ng phone, di ba? Imposible 100 pesos wala ka. Di ba? Pero 7 million. So yan na po, i-utilize natin, ano? Time, talent, and treasure. Parang Rotary. Time, talent, and treasure. Use other people's time, talent, and treasure. Pagsama-samahin po natin yan. Talent, about Migawan. No, very powerful yan. May pamilya ka ba? Mayroon. Di ba? Bakit ayaw mo? Di ba? Negosyo.
Pagsamasamahin natin, very powerful. Ang problema, kanya-kanya tayo. Sa kakanya-kanya po tayo, wala po tayong mangyayari sa buhay natin. Wala pong mangyayari sa samahan natin. Ganun po yan. Dapat po, this time, we need to have a group. We should be united. Diba? Para po tayo magtagumpay sa buhay. Your success is also my success. Ganun po yan. Your failure, I will be also affected by your failure. But I will not tolerate na ako po'y mag-fail. Okay, maliwanag. Nakukuha po ba ninyo? Your failure, I'll be affected. But I will not tolerate it na ako'y affected ng failure ninyo. Kasi ayaw ninyo magsama sa akin eh. So, ano magagawa ko? Diba? Ganun po yan. Maliwanag. Yan po ang mga philosophy ng mga successful people. Time, talent, and treasure. Pagsama, ano po yan, i-utilize po natin yan, may ano tayo, very powerful po tayo lahat. Okay, sana po, oh by the way, congratulations nga pala sa Miss Migawan for the month of April. Miss Migawan Arlene Pabilonia, congratulations. Naka 2 months ka na. Hopefully itong May, marami ang magsisikap na maditron si Miss Arlene. At ikaw na, Miss Arlene, huwag kang magkampante kasi po lahat ng tao gustong magkaroon ng recognition. You will be recognized. Malaking bagay yan. Napanood tayo sa buong mundo. Pangalawa, yung price. May price po itong 1,000. Ang 1,000, malaki po na mabibili niyan. Isang sakong bigas na. Ngayon po, sakong isang bigas ngayon 1.8 na lang. So mayroon pang 100 na pambili ng ng ulam, di ba? Di ba? Pagkatapos may isa ka pang price na isang box ng Migawan. Pag ininom mo 'yan, malaki magagawa sa iyong kalusugan. Di ba? Nakita mo nung uminom ng Migawan, yung goiter mo hindi na lumaki, na lumiliit. Yung sabi mo ikaw ay may dysmenorrhea, na ikaw ay grabe ang sakit ngayon. Now, halos minimal na lang ang pain according to you. At sabi nila, ikaw ay nag-blooming pa. Bumata pa. Kaya, pukpok na tayo. Kung ako sa inyo, double or triple. Di ba? Huwag i-sideway ang kaisipan. Photok tayo, lalo pag nag-unilevel tayo. Di ba? Okay, congratulations. Thank you so much sa ating mga nanood ngayon. Pero hindi ko pala nabasa. Total Sunday naman, mag-overtime si Kuya Manny sandali. Basahin ko muna, baka maraming magdatampo sa atin. Kasi naging tayo, masyadong passionate sa ating sa ating programa kanina. I'm sorry. Once again, happy birthday Nanay Nanay Rime. Ay Nanay Sipa. Happy birthday Nanay Sipa Kas sa iyong kaarawan tomorrow. Tomorrow na po itong ang birthday ni Nanay Sipakas. Ito po ay may mga nagpapa-shout out ba sa atin? May nagpapa-shout out? Wala? Yeah. Hindi. Na lang ako. Na-carry lang tayo. Nakarating na ako sa Mindanao. Hindi mo pa alam. Ang layo. Doon pa sa South. Grabe napuntahan ko sa Mindanao. Even sa Coronadal, nakarating na po ako dyan. Diba? We love you, Doc. We love you too also. Teresita Borbano, God bless, Doc. God bless you also. Yes. Okay, andito ako, may rapol wala. Yan. Si Amazing Ninya Really Moral. Dan po, share and care. Salamat. Amazing G Bayaban. Okay. We love you po, Doc. We love you too also. Ngayon lang po ako nakitang umiiyak. Nakahiyak si Doc. I am sorry, but ayaw talaga ako. Ay medyo pagdating kasi, matagal na kasi namatay yung aking tatay. I was 5 years old. Namatay yung nanay ko. Nasa Manila tayo. Hindi ko man lamang natulungan ng husto. Hindi niya nakita yung anak niya nagtagumpay sa buhay. Di ba? Kaya po ay gano'n na lang tayo.
But hi Doc, Monix Day ito si Madam Monix Day, congratulations. Ano na ito ano na ito ay monetize na ito. Blowout ka naman. Watching Quezon and Basi family sa Tabaco City. Yan. Ito si amazing Maki Tyler. Magaling ditong vlogger. Suportahan natin. Di ba? Okay, we love you Doc. Di ba? Okay, salamaton sa inyong mga best wishes sa atin. Okay? At thank you so much sa inyong lahat. Di ba? Thank you so much to all of you. Di ba? So yan po ay galing po sa kaibuturan ng aking puso. Di ba? Kasi alam po ninyo, ang buhay ay kailangan i-maximize po natin. Kaya maximize po natin ang ating buhay, di ba? Kasi po ay ano po 'yan hindi natin i-maximize 'yan ay mahirap po, di ba? Okay, so yung kanina dalawa okay, so have a wonderful day. Sabi ni amazing Diamond Miss Migawan Arlene. Thank you, salamat. Di ba? Po Dok, kuha po ako ng Formigatsuko. Dok, baka makadan po. Wag baka, dapat siguraduhin natin. Baka Dok, kuha po ako ng 4 na Migatsuko. Amazing Ninya Really Moral. Good morning, amazing Doc. Yes, salamat, salamaton. Happy blessed Sunday morning everyone. Yes, salamat. Okay, good morning, happy Sunday Doc. Kay amazing Maduna. Hindi rin makashare si amazing Ninya, nabandaw siya. Hindi, naman yan, minsan-minsan lang yan nagagalit ang FB natin. Maganda po ang Migawan, talagang napakaganda po talaga yan. Sa totoo lang, honest to goodness po yan. Itinataya ko po ang aking pagkatao. Watching and listening, ayan, okay. Are you nothing but beautiful? Yan, maganda. Ay, mali. Okay. So, mga kababayan kong minamahal, thank you so much. Thank you so much sa lahat na nag-wish sa atin ng maganda ngayong araw na to. Sa special coverage natin, Sunday edition po, 1.5 hours po tayo. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana magsama-sama tayo towards para labanan ang mga karamdaman including COVID-19. At labanan po ang kahirapan. Kaisa po ninyo ako sa aking buong pagkatao. Sometimes ako po ay medyo nakapagsalita ng medyo hindi maganda. I'm sorry for that. Pero gusto ko lang po to awaken your soul. Diba? Kasi ang nangyayari ngayon kasi maraming negatibo talaga ang tao because of what's happening now in the world. Kaya ito po ang kailangan natin. Kumapit tayo sa dakilang Panginoong Jesucristo. Magsama-sama po tayo. Isang lahi, isang diwa, isang gawa, yan. Sama-sama po tayo. I'm only one text away. I'm only one chat away. Kailangan ninyo ako. Basta po sa kabutihan, andyan po tayo sa aking kaunting makakaya. So maraming salamat. Magandang tanghali sa lahat.